Teka, nakarga na kita. Ya, karga ko daw siya. Teka, oh, ganda oh. Wow. Ganda. Litangan mo. Papa, hindi malaking tubig ko. Oh, ligo tayo dyan mamaya. Wow. Punta kami doon sa taas mamaya guys. Baba ko. Hindi mahulog ka dyan, delikado. Ayan guys, tawid na kami. Yung mga bantay yata guys, yung mga pala dito. Kurang ganda. Then guys, punta tayo sa taas. Punta tayo sa taas. Sobrang lamig guys, lamig. Ang lamig ng simoy ng hangin dito. Yun. Wow, ganda. Aldrin, dito ka lang na pupunta dyan. Actually meron pa doon sa taas niyan guys, pero kung pinagbabawal nilang pumunta doon kasi malalaking bato na yung mga nandoon. So yan guys, dito ako ngayon sa may pinaglilinisan ng mga gulay-gulay na tilapia. Nililinis na yung tilapia. Meron din silang mga CR dito para sure na malinis talaga. Yan na guys oh. Sobrang lakas. Maglinis na yung tilapia na kuan. Ihaw natin. Lalaki. Pang ihaw. Yan guys, nakayaw na kami ng malalaking talong. May kamatis kami. Tapos nag-iihaw na din kami ng tilapia. Tilapia ang lalaki. Kita mata mapura. Mapura mo nakabuka na. Ayun katay.
Tadi ko ana, ade bagis mo. Wala na. Mapura sila. Hello. Ayan guys, maliligo daw kami. Diyan na. Ay, sandali. Diyan na, sa labay. At ano guys? Hello guys. Wala ko ba sa camera natin? Hindi. Yeah, labig. Ha? Diyan na. Lubog ko ka tatay. Dito kayo, mabaliktad. Oh, mabilis. Ang Damit ko. Ang lamig! Ang lamig! Lamig! Oh, sobrang lamig guys. Lamig. Lamig na naman. Dito. Punta ka doon, tatalon ako doon. Talon ako doon. Tingnan natin nakakadatan naman. Punta ako dyan, punta ako dyan. Yan, luto na. Kakain na, tatagay na. Tara kayo kasawsawan na na. Sausawan. Kamatis. Ay, bugbamanggit pa. Ayan guys, meron yung mga bagong dating. Yan, tatagay muna namin tong isang bote bago kami kakain. Dominican Hoy na ata na eh. Hindi ba? Excited ka naman.
Ginebra. So yun guys, mga siguro taon din bago kami nakapunta ulit dito. Nung huling pumunta kami dito nagpagit pa lang ng daan, puro rough road pa lang. Papa! Papa, liligo kami dito! Opo. Kaya yung guys, nung pumunta yung pinsan ko kanina doon sa bahay namin, sinabi niya sementado na lahat yung papunta dito. Yan guys, wala sa plano yung pagpunta namin dito. Palibiglaan lang. Balik kami lang. 1, 2, 3, 4. 5 lang kami. Mina, atay mo na sa kanila oh. First time niya daw makapunta dito guys. First time makapunta. Kaya memorable to sa atin. Ano yung kanta niya? Santay? Ano yung kanta niya? Santay ko yung original? Hong Kong ini and then Ikaw nga, ikaw nga. Sige nga. From inside Hi ka sa kanila. Hello. Hello. So yun guys, tapos na kami kakain. Kakain na kami. Kakain na kami guys. Tilapia. Ay, yung sulping. So yun guys, tapos na kaming kumain. Maliligo na lang tayo. Ito sa parang may buhaya. Nakatakot maligo dito guys. Sobrang lalim nito, hindi maano yung lupa sa loob, hindi maabot. Sobrang lalim. Ako ito palalim, bala ka. Diyan muna ka dito. Pauwi na kami kasi yung kasabi namin guys papasok pa sa trabaho mamaya. So yun guys, medyo maaga pa pero uwi na kami kasi guys biglaan lang yung pagpunta namin dito. Ito pala guys yung tinatawag namin dito sa amin na Limpungan Falls.
Bali, ito yung pinakamagandang falls dito sa amin, dito sa barangay namin. Ewan ko lang sa iba. Intuan Falls na ang Ronrono, Quezon, Nueva Vizcaya. Taga saan kayo kuya? Dito lang sa Dumaligyan. Oh, Ay, Dumaligyan. Then guys, pauwi na kami. Tinanong nila kung taga saan daw kami. Sabi namin, dito lang din sa Dumaligya. Part din ng Ronrono dito sa falls na to. Then guys, pauwi na kami. Balikan. See you next time. See you next video. Ingat. God bless. Bye.